Ay, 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 ay. Tagay, tagay. Tagay, tagay. Tagay, tagay. Sayang. Takot siya. Sayang. Tingnan natin ng tubig. Hindi niya kaya. Hindi mo kaya, panuin kita. Hindi niya kaya. Hindi na kaya na. Hindi na kaya pare ah. Masyadong marami yata. Bakit ay hindi mo kaya? Bakit hindi mo kaya? Bawasan natin. Oh, malalaki. Malalaki yung celery. Hindi niya kaya yan. Too much. Tarin natin. Kakayain niya. Yun! Woohoo! Woohoo! Masyadong malalaki kasi. Oh, yun. Very good. Bawasan natin.
Yun. Diba? Kinaya niya. Celery, spinach leaves, luya. I'm yeah, search it up later. I forgot. What's the name of it? Blend jet. Blend jet. Pansit. The number 3, yung budget lager ko. Number 3? Yeah.